Hello mga kabisdak, naanapog ko manglaan sa mga amigo. Tuwara sila ay duha. Na, silang duha. Ito pang isa. Namin sa Festival City karon. Laglagan ba? Ang butong sa hari na taon. Kaya ko ano, weekend. On na siya. Happy Friday everybody. Update lang ko ninyo later. O diba, abin niyo sa Texas. So, kita ko ay. Oo.